Pili daw tubig, Brad. Pili tubig. Nainit kayo, Bas, oh? Testing. Wala makaningong ayo, di gato ro sila. Oh. Init kayo ng kuan, Brad, oh. Coco ba? Coco. May kasama kaming bata dito, may Chucky siya, oh. Ayan. May bata at saka bata din. Tayo guys. Nabili makabuhig yun. Pagkakas taas, pagkakapas taas. God sir, babawa na pas. Ha? Nila. Okay. Grato naman na abli ito imong ilisan ba? Yan, buti na lang may anda si Madam. Napakaswerte talaga ang lalaki. Mapangasawa itong babaeng na to. Di lang masyadong swerte. Ha? Bless. Super swerte. Ah, pwede ba naging applyan ng pinikab? Ha? Pero ako mga bote, mahal mag-plate eh. Abot na may. Iyay. Bakit wala ngayon? Walay malagkit. Pero, Ay, dapat ay dagang pagdalapat raw ta. Boss! Wala ka 1.5 na ako. Dili, ako dadaan. Kakapin niya ng 5, okay ra? niya sa mito bredo. Ah, sige, kung duwagi pa, tagpilan na isa na. Sige. 20. Pagkik sa mas makikita dikas mo. Dahil pamati kami so. Pila na tanan. Lep, lep. Aga ko 100 bas.
Ito na nung bayaran, miss. Senior o ID. Thank you so much, Lord God. Madayo din po pasalamat, Lord God, sa mga panalangin. Hindi mong ibuko ka na mo, Father. Mga blessings na makita o hindi makita, Father. Even sing it again. Ikaw ang pinagtan ko, Diyos, ng aming kaluluwa, God. Ikaw ang inumbrahan ko, lubos sunod ako. Hanggang sa ungkaayong mo. Yes, Lord. Hindi ko makalimutan ang mga utang. Hindi kayo katagawan na abot ko, magod ka sa saan mo, piling mo ako, basta ka Salamat, Pinoon. Sa panalangin, Lord, salamat, Pinoon. Hindi mo ako. Salamat, Pinoon. Sa kaluwasan. Kung ikaw nakabaton ng panalangin, ikan sa Pinoon. Ikaw kapatid na sinabi mo ang magmanigay na walay sama. Kung ikaw kapatid na ay kagawasan, ang kapatid ng kaluwasan, igsoon. Pagkuko ko igsoon na makaawit yun ka aning awit diya sa aking na Diyos. Jaguar, very good. Marco. Marco. I am Marco. I am James Marco Manok. I am Marco. Ni Marco, I am I Marco. am Pwede ba Mangga. Bingo. alligator. Ayan.